Usapang coffee shop trending. Bakit? Anong meron? Gaano kamahal? Pwede pambili ng mahal na kape. Hindi ganon. Hindi ba? Okay, sige. Paparinig lang ako, partner. Baka malay mo, may malibre. Oo nga, no? Ay, hindi, ano na lang. Nag-demand. Coffee beans. Kasi alam nyo po, meron ditong coffee maker. Kadalasan, hindi po siya gumagana. Kasi wala pong beans. Ang mahal kasi nung beans Bigyan kita na lang. Beans mismo. Ha? Gusto mo? Ayoko ng kasi beans mura lang mo. Hindi pang kape. Meron ako yung munggo every Friday. Munggo Friday beans. pa naman, Oo. Sige, painom mo kay Diego. Bawal sa mga may gout, di ba? Bawal yung Oo, sa true. Grabe ka kay Diego, may gout agad. Porque wala namang sinabi ko. Sabi ko para sa mga may. Gout. Sige na. Teka lang, bakit trending yung coffee shop? Hindi. Ito, what's your take on, parang making the coffee shop, parang your personal office? Why not? Kasi madaming gumagawa kasi nun. Baka mamaya ma-offend yung mga nandyan na nakatira. Diyan na nag-aral, diyan na nag-umpisina, nagdala pa ng printer, ganyan. Naging trending siya kasi merong isang vlogger na ginawa ng content. Question niya, bakit daw tayo mga Pinoy, ginagawa nating personal office ang coffee shop? Ano yung vlogger niya? Taga-ibang bansa o dito? Taga-ibang bansa. Bakit siya ano na yan? Persona non grata dito. Hindi, kasi iba-iba ng kultura. Kunyari, partner sa Japan, hindi ka pwedeng matagal doon sa kinakainan mo. Mabilisan lang dapat. I see. Kaya nga yung madami doon, nakatayo lang. Maski ramen yung tinitira, partner, bawal ka matagal. Kainin mo lang kahit mainit. Bahala na mapasok, importante maubos ko agad. Ganon. Kanya-kanyang kultura. Dito, patagalan talaga. Isa lang yung bumili, 15 kayo, di ba? Tapos 5 oras kayo nakatambay doon, nagpapalamig. Sa true, ganon. Diba? So Pino na. Siguro, bago sa paningin niya na parang pag nung napunta niya, na-observe niya kaagad, parang ganun, bakit ang tagal nilang nakaupo sa mesa, tapos ang dami lang nakakalat ng mga papers talaga Ang dami naka-laptop, ang dami may nakalibro. Correct. Ikaw doon mismo, di ba, partner? Nag-aaral ka doon doon ako nakagraduate Doon ako graduate sa coffee shop. Correct. Binigyan niya nga yung manager ng ng regalo. Ng certificate. Certificate of appreciation. Correct. May plaque of appreciation and recognition na dahil dito sa coffee shop na ito nakagraduate ako. Di ba? Kasi siguro nga yun yung kultura. Di ba? Nakagisa na maraming natin tao at inalaw naman, di ba, na maraming coffee shop na talagang ang isang coffee shop dito sa Pilipinas ay tambayan. Correct. Office space. School space. Yes. Lagi po yan. Library. Tsaka hindi siya parang hindi yan para sitahin. Ang coffee shop ang restaurant baka pwede pang may tumatayo-tayo na parang ang tagal nyo naman tumayo, 'di ba? Pero pag coffee shop, inaalaw yun kaya nga may mga saksakan Feeling ko yun dahilan. Lalagay ka ba ng saksakan kung wala magsasaksak ng laptop, 'di ba? Isipin mo, 'di ba? So para sa ibang kultura nakakagulat, pero para sa ating mga Pinoy, normal siya para sa akin sa mata ko Hindi ako yung parang talaga yung saksakan true. Kaya nga 'di ba, ang mga coffee shop dito ginagawa siyang cozy tas malaki. Correct. At saka may libreng may wifi, may libreng pa internet. Sa true. Kasi nga ginagawa ngang office space o kaya school space. Yan. Ganon. Totoo siya, mas maganda. May aircon. Malamig. Ang bango. 'Di ba? Totoo 'yun. Maganda yung upuan, maganda yung table. Yun sa mga nagaganyan na lang. Libre kuryente. Correct. Kapag medyo tumatagal na lang po kayo, wag naman din masyadong makapal ang mukha na hindi na nag-order. 'Di ba? Kung alam mo medyo tatagal ka, 'di ba? Order ka rin mayat maya. Ganon. Isang coffee lang. Ang lamig-lamig na nakape mo, nandiyan ka pa, 'di ba? Kaya nga marami sa ating kilala na natin yung barista at saka security guard. At yung barista, kilala din tayo. Kasi alam nila suki tayo, tatambay na naman tayo doon. At alam nila kung saan yung pwesto nating favorite. Yes. 'Di ba? So there's nothing wrong. Nang yung vlogger niyan, iba naman yung kultura nila sa kultura natin. Huwag nga siyang dyan. So by the power vested on you, I declare him. Persona non grata sa lahat ng coffee shop dito. Ay nako, speaking of coffee, tara kape na with Robin Shena. And Conjo Bicolano. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala kung yaman ang turing mo sa iyong mukha. Halika, ibaw natin sa lupa. Now na!